Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay magsimula tayo ng panibagong series. No? Ito ay ang series natin on calculus. Kung matagal na kayong subscriber dito sa Zip9, marami na tayong calculus videos. And in fact, meron tayong calculus series. Kaso luma na siya, no? And medyo hindi na okay yung graphics niyang tignan. So I decided to start a new series kung saan mas organized tsaka mas maayos yung graphics. So, ang i-discuss natin sa video na to ay yung origins ng calculus. Saan ba nanggaling yung calculus, no? And paano ba siya na-develop? So, yung calculus galing siya sa dalawang problems, no? Yung una na problem ay yung tinatawag natin na tangent problem. Yung pinaka-idea ng tangent problem is how do you find the slope of a line tangent to a function at a particular point, no? So for example, dito sa figure natin, meron tayong function na f. This is the function f. Meron tayong line L. Ito yon, yung green. Tsaka meron tayong point na P. So the question is, ano yung slope ng line na tangent sa function at point P? So yun yung pinaka-idea niya. Well, siguro sabihin nyo madali lang yan kasi slope lang yung pinag-uusapan, no? Of course, familiar kayo sa formula ng slope na m is equal to y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Pero remember na yung x sub 1, y sub 1, tsaka x sub 2, y sub 2 sa formula na yan ay coordinates ng points, di ba? Meron tayong dalawang points. Ang problema, isa lang yung point na given. So yun yung naging problema ng mga mathematicians. Wala silang direct way of finding the slope of that line. Na yung resulta nitong tangent problem ay naging isang big topic siya sa calculus, no? Yung tinatawag natin na differential calculus. So ang differential calculus, galing siya dito sa problem na ito. Kung nakapag-aral na kayo ng differential calculus, di ba nag-aaral kayo ng derivative? In fact, when you get the derivative, kinukuha mo yung slope ng function at a particular point. For example, derivative of f at x equals 1. Ibig sabihin yan, you're getting the slope of the line tangent to the function f at x equals 1. Magkakaroon tayo ng different post na discussing the details of the tangent problem at i-connect natin yung limits, yung derivative, tsaka yung slope of the tangent line. Okay? So, ano yung second problem? Yung second problem, itinatawag natin na area problem. No? Ang problem naman dito is, paano kunin yung area ng isang bounded region under a curve. No? So, halimbawa, itong function na yan, meron siyang shaded part, yung parang reddish na part. Ano yung area niyan? At ang resulta naman ng problem na to ay yung tinatawag natin na integral calculus. And sa integral calculus, nag-aaral kayo ng kung paano mag-integrate, di ba? Integration. So, ang integration, ang isang pinaka-basic interpretation ng integration ay finding the area under a curve. So, isa yan sa mga main na aaralin natin pag umabot na tayo ng integral calculus. Now, calculus was invented by two persons, no? Si Newton, tsaka si Gottfried von Leibniz. In fact, nag-aaway yung dalawang yan kasi akala ni Newton ay kinopya ni Leibniz yung work niya, but later napatunayan na they invented calculus independently, no? Medyo matagal na matagal na hidwaan yan. If you are interested, pwede yung basahin yung history ng calculus, no? So napaka-interesting, no? Kung makikita ninyo, ang calculus pala ay galing lang siya sa dalawang problems. And kung titingnan nyo, parang simpleng problems lang, no? And after so many years, no? After hundreds of years, it evolved to an entire branch of mathematics. So, I think this will be a very interesting series kasi yung discussion natin dito hindi lang paano mag-compute, no? I-discuss natin yung mga konsepto mismo.
Alright, sa susunod na video, i-discuss natin yung detalye ng the tangent problem tsaka the area problem. Alright, that's it. Sana ay nag-enjoy kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe kasi napaka-interesting ng aaralin natin dito sa calculus series natin. No? I'll see you in the next video.